vlog ay tungkol dito sa trouble ng LG CRT TV 29 inches. Yung trouble niya, tingnan niya mga bro ah. Guhit lang siya, tapos yung guhit ay gumagalaw. Ayan, tingnan niyo. Pero madalasan sira kapag ganyan, nasa vertical, kasi mapapansin mo meron siyang raster, gumagalaw na raster. Tapos may sounds. Ito 29 inches mga bro. Maselan yung vertical IC ng mga ito. Ayan mga bro, ito na yung board nya. Kung mapapansin nyo yung vertical IC, eh, ayun, oh, may sunog. Kaya kailangan na talaga natin palitan to. Ibang klase pa naman siya, manipis. Parang katulad nung ginamit ng sa mga ano, Philips at saka TCL. Pero ito 29 inches, tingnan natin kung anong number. Kaya babaklasin ko muna itong vertical IC na to. Dadagdagan ko muna ng himang para mas madali siyang baklasin. Balikin muna itong nakasagabal na kapasitor. Ayan o, kung mapapansin nyo, sunog na siya. Bali, wala akong nahanap na TDA 4863. Itatry ko lang itong TDA 4864 kung pwede siya. Nabili ko lang naman to ng ano, ng 80 pesos. Magta-trial and error na lang muna tayo. Ayan mga bro, nailagay ko na yung nabili kong vertical IC. Bali, ito yung pinalitan natin, yung nasunog. Mapapansin niya, meron siyang ano, yung parang puti. Ano yan, yung silicone compound. Mas maganda kasi naglalagay ng ganyan sa mga IC pag nagpapalit kayo. Para yung init nung IC, eh madaling matransfer sa heatsink. Para hindi nag-overheat yung ano. Yun ang purpose niyan. Bali, nahinang ko na rin siya, kaya itatry natin kung anong magiging resulta. Pero bago yan, kapag naka-encounter kayo ng sira na ganito, padalasan kasi sa TV, pati yung resistor na sumusupply sa kanya, eh, nag-o-open. Pero ito hindi naman open, kaya hindi na natin inano. Ito yan, oh. Yung voltage kasi nito negative at positive. Ito negative 14, positive 14. Susundan nyo lang yan, meron yung resistor. Ito, dalawa. Kadalasan sa mga TV, pagka sira yung vertical IC, mag-open yan. Ang kadalasan value nyan, nasa 1 ohm o kaya 0.47. Ganun lang. Yan, okay naman yung pagkahinang nya. Pag maghihinang kayo, i-double check nyo. Baka may nagdikit na ano, na hinang, eh, baka lalong lumala yung sira. Pag maghihinang kayo, ganun lang. I-double check nyo yung pagkahinang nyo, kung malinis ba o hindi. Yan, bali, maayos naman yung board nya. Wala naman nangingitim, walang sunog. Itatry na natin.
Ayan mga bro, sasaksak ko na. Lakas lang kay Glock kanina na bro. Ayan. Yun, okay na siya, kaso yung kulay niya eh green. Parang walang kulay blue. Bali, sunod natin troubleshoot yung kulay niya. Ayan mga bro, check natin kung bakit greenish ang kulay niya. Bali, naka-power on na siya niya. Ayan, oh. Green, tapos naka-250 range tayo, DC. Check natin isa-isa yung red, green at blue. Dito muna tayo sa blue. volts. Yung red ganun din, pareho lang. Yung green medyo mataas ng konti, pero normal pa yan kahit nasa mga below 10 volts yung baba niya eh. Normal pa rin yan. So normal yung voltage niya. Check natin yung input naman. Yung input mababa lang yun, nasa mga 2 or 3 volts lang yun. Ito blue, ayun o, 2 volts. Green, 2 volts. Red, pareho lang. Bali, normal naman yung ano natin, yung RGB board. Malamang ang sira nito eh, yung picture tube. Test natin yung tube. I-short lang natin yung ano, yung red, green at blue. Pwedeng gumamit ng tester tulad nung tinuro ko dun sa una kong vlog. Ayan, X1. Short natin yung blue. Bali, naka body ground tayo. Short natin yung blue. Ayun, meron naman siya. Pero mas maganda lagyan natin ng ano, ng antena. Lagyan natin antena para makita natin kung okay ba talaga. Yan. May display naman. Short natin ang blue. Ayun na. Medyo ano. Mahina na yung blue. Ayan o. Kitang-kitang mo na yung tao. Hindi siya totally tumakip. Yung red naman. Ganun din yung red. Hindi tumakip. Sira na rin yung red. Yung green. Yung green okay pa, ayan oh. Oh. Tumakip siya totally. Ibig sabihin okay pa yung green. Kaya naging greenish yung kulay dahil mahina na yung blue at red. So, ang sira niya ay yung picture tube mismo. Pwede siyang i-rejuvenate pero kausapin ko muna yung tao. Kasi may tendency na hindi tatagal pag ni-rejuvenate o matutuluyan yung picture tube.